Meron tayong dalawang Robitussin dito. Una, ito yung Robitussin DM na merong generic name na dextromethorphan na may guaifenesin. Tapos dito naman sa kabila, ito yung Robitussin lang na may guaifenesin na generic name. Ang dry cough dito ay ito, pang dry cough lang. Tapos dito naman sa may phlegma, heavy phlegm. Okay, itong Robitussin DM ay may cherry flavor. Tapos dito naman sa Robitussin na pang phlegma, meron itong raspberry flavor. Bali itong Robitussin DM na to, pwedeng i-take ito ng 2 years old pababa. Ito, 2 years old pataas pala. Nandito yung dosage and administration niya. Pwedeng i-take ito ng 2 to under 6 years old. Pag 2 to 6, 1/2 teaspoon or 2.5 ml every 6 hours. 6 hours, ibig sabihin 4 times a day sa 24 hours. Tapos 6 under 12 years old, 5 ml o kaya naman 1 teaspoon every 6 hours, 4 times a day. Tapos sa 12 years old and adult, 10 ml naman or 2 teaspoon every 6 hours rin. Tapos dito naman, ganun din po yung pag-take nito. 2 to 6 years old, 2.5 or 5 ml or 1/2 teaspoon or 1 teaspoonful every 4 hours naman ito. Tapos next, 6 to 12 years old, 5 to 10 ml or 1 to 2 teaspoon. Tapos dito naman 12 years to adult, 10 to 20 ml or 2 to 4 teaspoon every 4 hours. Ito yung mabisang gamot para sa may sa ubo. Pag dry cough naman, dito po, Robitussin DM. Pwede rin to sa may phlegma, yung medyo unti lang yung phlegma. Tapos dito naman pag heavy phlegm na, dito sa Robitussin. Bali, ang kinaganda nito, pwede to sa bata, 2 years old pataas. Ito may cherry flavor, ito naman may raspberry flavor. Makikita natin dito parang walang flavor, di ba? Pero meron tong content na cherry flavor. Ito, makikita natin dito. Cherry flavor. Tapos dito naman raspberry. Ito. Bali hindi ito masyadong mapait pag iniinom natin. Ayan. Bali mabibili lang ito kahit wala kang prescription. Kasi ano naman to, over the counter medicine naman ito. Gamot sa dry cough and my phlegma. Yun lamang po. Thank you.